Dalawa pong inakay. Nandito po tayo sa aviary nila. Ito po yung magulang nila, si Lucky. At ayun po si Happy, oh. Ito po yung inakay. Ito po yung inakay. Nahagad na po siyang pagtakan. Yung saro po dahil po napipisa. Pasok naman po tayo sa kabila. Ito po si Baby Jayden. Tsaka, may bago po tayong gunting. Pinagtripan ni Denden. Masugat ka dyan. Ito po yung ating unboxing. Buksan na po natin. In-order po ito sa Shopee. Dito po gugupitin para magamit pa po yung plastic o pwede pa po i-recycle. Sorry then. Ito po yung laman niya. Dati po kasi sa papel po ako nagsusulat. Sayang naman po yung papel. Kaya meron po akong bagong writing tablet. Dito na po ako susulat. Pipindutin ko na lang po, tsaka bura. Tapos, ito po, bubuksan na po natin. Then, eto na po siya. Mag-ingat po tayo sa paggamit ng gunting. Huwag yan. Tatago ko po yung gunting. Nilalaro po kasi ni Denden. Eto na po siya. Kulay blue po! May kasama mo na po siyang pencil. Ito po siya. Hindi na po masasayang mga papel pag gagamit. Meron po siya sa likod off o on. Pag off, pwede ka po mag-drawing. Pag nakasulat po, hindi po siya mabubura. Kailang po naka-on. Yan! Naka-on na po yan. Ito po ay writing tablet. Environment friendly. Di na po ako gagamit ng papel. Dito na lang po ako magsusulat. Para po siyang tablet. Dami po mga Nintendo, no? Po siyang pencil. Ito po ay on and off. Sulat po natin ang pangalan ni Jayden. Then, ito po si Jayden. Ito po ay pambura. Galing, di ba? Tsaka
Si Lucky naman po, ay nakita niyo po kanina. Lucky. Pwede po din po ako mag-practice ng math, mag-drawing, at spelling. Heart. Di po ako marunong heart. Star. Ten. Ganito lang. Please like, then masisira to kung may kasalanan na. Please like and subscribe. Dende! Ah! Please like, subscribe. Mali.